Pampasayarong sasakyan naman po sa rehiyon isinailalim sa inspeksyon bilang paghahanda sa undas. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Bilang paghahanda sa inaasang pagdagsan ng mga biyahero ngayong undas, mas pinaigting ng Land Transportation Office Region 1 ang inspeksyon sa mga pampublikong sasakyan sa iba't ibang terminal at lansangan sa Ilocos Region. Nagsagawa ang LTO ng serye ng terminal at roadside inspections upang tiyakin ang kaligtasan at kalagayan ng mga pampasaherong sasakyan, kabilang na ang pagtiyak na maayos ang preno, ilaw, gulong at iba pang bahagi ng mga ito. Kabilang din sa tinitignang aspeto ng mga enforcer ang pagsunod ng mga driver sa batas trapiko, pagkakaroon ng tamang lisensya at pagiging lehitimo ng mga biyahe alinsunod sa kondisyon ng kanilang prangkisa. Ipinaalala rin ng LTO na mahalaga ang disiplina at kamalayan sa kalsada upang maging ligtas at maayos ang biyahe ng bawat motorista. Kasabay nito, nakikipagtulungan din ang ahensya ng Philippine National Police at mga lokal na pamahalaan para sa pagpapatupad ng mga hakbang sa seguridad at trapiko habang inaasahan ang pagtaas ng bilang ng mga biyahero sa darating na Nobyembre 1 at 2. Kasama mo sa IFM News Lugupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.